Then guys, aakyat tayo sa Blue Lagoon. Woo! Para sa vlog. Woo! Kuya, dyan po ba yung ano, papuntang Blue Lagoon? Ah, dyan. Kaso baka maano. Oh, saan ko na sa Blue Lagoon? Sa Agubangos. Ah? Ano kuya dyan na yan? Sa pinakatuktok na yan? Pinakatuktok, may tumaba doon. Hindi, dyan sa tuas na yan. Kita na yung ano. Kita na. Hindi na kita magkababakrusan. Uy, may taas kita. Hit. Ano naman, cellphone? Pwede ako sa phone mo. Pwede. Then guys, aakyat tayo sa Blue Lagoon. Kuya, okay lang. Videoan mo ko. Junabi. Ay, okay man ang ano. Dancer talaga po. Sorry nga, yan. Kaya mo ko tatay. Dili ka mo ta? Sorry na. Ay, nali. Gas man ako. Makulog doon natin. Bako man. Di man ni kuya nagtitipak ang bato. Hindi man po. Yan, kinukumusta yung cellphone ko. Videohan mo daw tabi ko kuya. Ate ko na tapos cellphone ko. Dire na, maulog ko dito. Dire na ano sa cellphone ni ate. Ay! Nasangat ka. Nasaman ko na ko. Kuya, di man nagtitipak ang bato kani. Hindi naman po. Ah, pag nakatasade, okay na. Kung hindi kaya baka kaya magtipak ang bato. Kuya, bantayan mo pa yung cellphone. Thank you. Kuya, dahil talaga ni Hindi nagtitipak naman po. ang bato. Hindi po. Hindi ka na ulit sila kasi. Hindi, natakot kaya. Baka magtipak. Di man yan, ganito. Gala ka na alam ka, kaptan. Kasalmon pa mo. Gusto. Masalo mo ka ba? Labo na siya. Hala, natatakot ako. Ganun man ka. May buhay sa atin, makita nagdarakit ka mo kuha. Plastic nagdarakit. Ano naman naman yan? Gusto eh. Bala di ka lang magtaas. Paapag bababa. Ay, magbaba. Alat niya. Woo! Para sa vlog. Woo! Thank you, kuya. Ayan guys. Para sa inyo, mga viewers ko dyan, aakyatin natin yung Blue Lagoon. Matanaw ko lang yung... Sigurin. Matanaw ko lang po yung Blue Lagoon. Ay, solve na ako. Dahil nabayad mo na sa Blue Lagoon. Ah? Di. Yung kaskas man ninyo, banga na ka mo mga Spider-Man. Woo! Hawak mabuti. Wait lang. Guys, please like my video. Kasi sobrang para sa inyo ay kinakaya kong ganito kataas. Yung mga bato guys ay safe naman sila. Hindi naman daw po yan nagka-crack pag hinawakan mo yung mga bato. Overtikan ko mo. Sana na ako magtungtong dito. Nawa. Dito po. May ginagawa po na. Ano natin na dyan? Pag-iram ka mo. Woo! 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 Oh my God, na nakikita ko ng liwanag. So happy guys, nakakayanan ko yung mga gantong bagay para kami mga Spider-Man. Ayan yung aking mga woo! Boy, last na lang to. Ano kaya? Dahil may video, kinaka-video? Halika sila ako. Ay, today. Shout out po sa may-ari ng bangka. And driver na rin. And tagahawak na din ng aking camera.
Thank you, kuya. Arugan mo na ni ka. Ika naman na Badet. Magtaas Ay, na guys, ka di tayo nang galing. Pinakababa na yun. Iapot mo raw din kay kuya. Iapot mo raw din kay kuya dito. Sabi. Tara magkadambi. Ay po, ma'am. Malapit na, nakikita ko na guys yung liwanag. Pagal. Oh my God. Pwede sa naman. Ano mo gawin? Hindi, tapos maulog din sa ito. Kaya ka sa rilo. Dinara mo? Nagaling na sinda. Mas nabi. Kuya, Wow, sa dinasan ako. Sabi na sa Pwede magkakong bangus. hindi na kita magbaba. Nagbaba pa hindi dahil. Si Day. Day, sa dinasan na Hindi Day. ka lang magbaba mo. hindi na kita Magbabalik na kita. Abo ko na. Ibig naman yan. Ako raw dit. Uy, maulog ako. Ingal na kamo. Sorry man agin. Saan ka magkapot ba, Det? Ade? Sorry na dit. Ano ba ito na ba? Rurung dyan sa vlog. Ikat mo na sa Tato na sinda. Ay, ano? Baka mo kaamo. Dapat picturean. Ade, oh. Videoin na sa nang ito dahil ano. Hoy, le, di na ka mo magpararayo tapos ato na kita. Di ba ka Shit, nakakasa? baka. Saan ka ba, Det, magkapot? Oh. Sari tungtungan. Sa Day ka tumungtong. Saan ka magkapot? Oh, buko, saan kinakaptan mo? Abo ko na. Ikat mo na. Po. Hindi na, videoin raw ato yung nabi sa baba. Yan, videohan mo daw tabi ko yan. Hindi na ako migakyak. Ika na nga ni. Hindi mo kaya lakas sa vlog? Ako, kuya, bigyan mo sa... Ilang kayo sa Adika view? Hello! Okay. Say hi na ni. Video ko sa taas. Na, Ate Ambi. Nasa Blue Lagoon tayo. Wait, picture tayo. Yan, subaling. David, dyan mo man ako nakalat. Sa'yo na ang mas madaling mag-video. Day! Na, pwede mo ni. Oh, Badet. Pagay. Pwede mo Tambi. Malalab yun. Oh, maulog. Magpaikot ka ba dyan? Ano pang bangus amo? Pataas yung ulag ko si Day. May na Day, di na kita magtaas. Yung maulog pa rin sa ito. Yan, sa lakas ng vlog, hindi ko nakataas. Oo, masa kita. Kamot ko na, tama natin. Oy, videoin na ako ni. Nalapit si Sir nga katong Blue Lagoon. Ulat! Magkita kasi itong tarsier. Uli! Amo na! Dali na tatato na sinda. Mahabol ka sinda sa dalawa lang. Ni, tapos ato na kung tatato na sinda. Paano ito eh? Ilagay na tayo video na kung mapapahit pigbabo. Kaya nga ninang lilingid ko, kapti na diyo. Medyo na. Medyoan mo na. Tay ka ng kapot. Nabibidyo naman. Manawang kaya ako O, amo na. Nabibidyo na. Hi guys! Ayan! Para sa inyo, kitang-kita natin yung Blue Lagoon. Dito, hindi ko na talaga kayang umakyat kasi madulas po yung bato. Ayan guys, thank you for watching. Ayan guys, kung mapapansin nyo po yung pawis ko, talagang sobra-sobra. Another achievement na naman to guys for the year 2022.